Maayong hapon sa inyong tanan. Broadcasting from Cebu City. Sa inyong makakaiba, si Dr. Rene Bulyacer sa programang Kinabuhi Ipagtanggol. Ang kinabuhi, ang buhay importante. Dapat sanang protehiran na siningatan ta. Saro sana ang buhay sa panahon kan sa tuyang eksistensya. Dapat sana na ipagtanggol yato kontra sa anuman na harassment o patakot sa satuyang banwaan. Sa programang ini, Kinabuhi Ipagtanggol. Digdi sa DCGB. Madadangog ang mga impormasyon asin musikang makakaprotehir asin pamparelax sa buhay habang kamo nagsisiesta. Kinabuhi mo, kinabuhi ko, kinabuhi na tanan, mahalaga. Uya na po ang sa tuyang program host, Doctor of Medicine, Infectious Diseases Specialist, Country Director, Human Life International Philippines, President, Catholic Physician Guild of the Philippines, Lay Director for Visayas and Mindanao, Episcopal Commission on Family and Life or CBCP, as in Pope Benedict XVI Papal Awardee for Church Service, Dr. Rene Bulyacer. Good afternoon mga tugang, my beloved viewers, listeners sa programa natin Kinabuhi Ipagtanggol. Life is precious, buhay ay mahalaga. Kaya ipagtanggol natin yung number one na gift gasa sa Panginoong Diyos sa ating lahat. Kumusta mga tugang, wherever you're listening to us now, hindi lang dito sa Legazpi, hindi lang sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, lalo sa mga isa sa Catanduanes, Rapu-Rapu, including our beloved na mga listeners diyan sa Samar, upay na kulup ha iyo dida, Northern Samar, Western Samar, Eastern Samar, Liti, Biliran, including Masbate, at mga listeners diyan sa Romblon, Boreas Island, good afternoon, at mga tigpaminaw diha sa Cebu, sa Bohol, sa Negros, Mindanao, bisag asa mo nagpatalingog karon, maayong hapon kayong tanan sa mga Ilonggo, maupay na hapon sa iyo nga tanan, whatever listening again, mga tugang, good afternoon. Welcome sa programa natin Kinabuhi Ipagtanggol. And I have to tell you, this will be our last episode. Last episode natin do, babalik ako. Pero babalik ako, huwag kayong mag-alala. I will be back May 15, Mayo 15. It's a date, Mayo 15, babalik tayo sa programang Kinabuhi Ipagtanggol. Okay? So, again, ang lingkod, Dr. Rene Joseph Bulyacer, sa lahat na nakakinig sa atin sa mga radio, good afternoon. Marhay na hapon sa inyo tanan, listening to us, looking to us through the Facebook, YouTube, whatever. Good afternoon. Now, diretso tayo mga kapatid. Ang buwan ng Pebrero ay tinatawag nating Heart Health Prevention or Awareness Month. Heart Health. Bakit ito ang topic natin for this month? Ay napaka-importante. Alam nyo ba, tinitinan yung kung record ng Philippine Statistics Agency or PSA noon tinatawag na in National Statistics Office or Census. Last year, 121,000 ka mga Pilipino ang namatay dahil sa sakit sa puso. 121,000, can you imagine that? In fact, it's the number one killer sa mga Pilipino, lalaki o babae. If you divide it, meaning 330 na mga Pilipino ay mamatay bawat araw dahil sa sakit ng puso. If you divide into 24 hours, because there are 24 hours sa isang araw, can you imagine? 13 hanggang 14 na pasyente na Pilipino ay mamamatay dahil sa problema na puso, heart attack or cardiac arrest bawat oras. 13 to 14 na Pilipino mamatay kada oras. Can you imagine? Kada oras, 13 nga to sa 14 ka mga Pilipino ay mamatay dahil sa sakit sa puso, heart attack, cardiac arrest. Ngayong oras na ito, mayroon na nag-cardiac arrest. At this very moment, mayroon nang dinadala sa ospital. At this moment, nandiyan na pinag-CPR diyan sa emergency room or sa ICU. Imagine na, 13 hanggang 14 na Pilipino mamatay kada oras. 331 kada araw. 121,000 sa isang taon ang namatay sa sakit sa puso. Is this preventable? Yes. Itong sakit na ito is so preventable. Dapat alam natin, isa sa pinaka-importanting organo ng katawan ng tao ay ang puso ng tao, the human heart. Okay, ano ba itong puso ng tao? Alam mo, sa Bisaya, iba yung puso namin.
Yun ang bunga ng saging, no? Gawin natin yang ulam. Pero sa mga Tagalog, puso means human heart. And remember, we have to love and protect our heart. Pinaka-importante yung puso is the one that it keeps us alive every second, every minute of each day. Pagpatay na yung puso mo, yan, it keeps on moving. Gano'ng kalaki yung puso? Number one, gano'ng kalaki yung kamao mo, your kumo in Bisaya, is the size of your human heart. Ganon kalaki yung puso. Ako, malaki yung kamao ko. So I'm sure I have a big heart, no? Malaki yung puso ko dahil malaki yung kamao ko. And I also do exercise every day. Pag athlete ka, mas malaking puso mo. Tinatawag natin yan na normal na paglaki ng puso. Iba naman yung abnormal paglaki ng puso dahil may sakit ka. Pero atleta ka, elementary, high school, college ka, you keep on running, anumang sports mo, basketball player ka, expected, mas malaki ang puso mo. Nag-cardiomegaly ka, but in a normal manner. Okay? Gano'ng kalaki yung puso? Again, gano'ng kalaki yung kamao mo, kumo mo, the size of your heart, babae ka man o lalaki. Pangalawa, anong timbang ng puso? Mas malaki ang puso ng lalaki, 350 grams. 350 gramos ang laki ng puso ng lalaki, ikumparar mo sa 270 grams lang ng puso ng babae. So, pagsabihin mo, bakla ka, mas maliit ba yung puso mo? No. Lalaki ka pa rin eh. Yung heart mo, kahit i-x-ray ka pa natin, i-mission natin yung puso mo dahil bakla ka, mas maliit yung puso mo. No. Normal ang puso, bakla ka man o lalaki. Okay? Then, ilang beats ba per minute mag-beat yung puso natin? Pinakababa, 65. Pinakataas, 100 ang normal. Before I have my program, I just check my beats ng puso ko. It's 84 beats per minute yung puso ko 5 minutes ago. So that's normal. Within normal, 60 or even lalo na matanda, 60 to 100, maximum yung 100. Sumobra ka na ng 100, 120, 140, that's not normal anymore. Nagtakikardia ka. Dapat makita sa doktor, lalo na cardiologist, ano nangyari, bakit napakabilis ng beats ng puso mo. So again, normal is 60 to 100. Lalo na mas matanda ka na, 60 to 70 na lang. Okay? Pero mas mahina pag nakatulog ka kaysa naglakad ka. Diba? O na-exercise ka, umabot na ng 120 yan per beats per minute. O may kinatakutan ka, or may kinagalitan ka. Dug yung puso mo. Pero pag at risk ka, tagdag. Okay? Look at that heart. It's moving, it's compressing itself para mapalabas yung dugo. Ilan bang litro ang mapalabas ng puso para mapaikot sa buong katawan ng tao? 2,000 galon, 2,000 gallons per day. 2,000 na galon na dugo ay ipus ng ating puso para makalabas. No? Magamit sa utak, magamit sa pahat ng parte ng katawan. 2,000 liters per gallons per day, hindi liter. 2,000 na galon ng dugo. Of course, ikot lang yung dugo. Kasi lalagyan na ng oxygen galing sa lungs natin, sa baga natin. Okay? Yung baga, nagdala ng oxygen, dinadala diyan sa puso. Tapos lalagyan ng oxygen na yan, ay oxygenated na, then it will be, ipaikot yan sa buong katawan, lalo na sa utak, going down sa ating paa, mga daliri, lahat ng parte ng katawan ng tao ay GB on assignment. Sa pagpapadagos po kan mga pangyayari dyan sa may parte kan na ginubatan, boundary kan Kamalig, nasa linya po giraray si Kuya Jim na salita. Kuya Jim? Sige. Okay. Jel, Po. makusugan na uran, although padagos kita sa pagtugay kay total, dahil man yan may tago. Pinagkontak ko sa Kamalig, habang yan, nalilibungan kita kung saan, pero sa Kamalig, inapunan ko man giraray so opisina kan alkalde. Igwa man informasyon na yaon sa southern part kan Kamalig. Kaya sumobil, baba ka makakuha na lang dyan sa Kamalig. Apo, Kuya. Bali dyan sa Tug 5. Apo, pagali ko digdig sa booth, i-coordinate ko po sa baba. Ama, oo. Apo.
Okay, so yan dahil kaning makusog bagang uran, zero visibility garo. Kaya nagkaiguanin, thank you sir. Nagkaiguanin emergency landing. Pero no worry nothing to worry. Dahil man daki problema, emergency landing lang. Apo. Yan ang una, Jimmy Nasalita. CGB on assignment. So yan po mga tuga, mga follow-up kan mga pangyayari dyan sa Ginubatan Albay. Kung wala man agad Kuya Nemski pwedeng itago, kung safe man, mas maray. And then, nasa paghahanap ko yung una sa mga authorities. It's either sa Kabubuldan, southern part kan Ginubatan, or dyan po sa munisipyo kan Pulangi. And mga follow-up po kayan sa mga masunod na oras. Antabay lang po kamo. Na-supplyan ng dugo na may oxygen. Sino nagpapump ng dugo para buhay tayo? Mayroon tayong oxygen, mayroon tayong mga nutrients. Yan ang puso. Kaya we have to be very careful. Make sure normal ang takbo ng puso mo. Normal ang function ng puso mo 24 hours a day. And remember, yung puso natin ay isa sa mga organ ng katawan natin na hindi mo pwedeng sabihin, oy, tumigil ka muna. Matulog ka muna, puso ko. Please be careful. Puso ko, I need you, I love you, my heart. Please, magpahinga ka muna naman for kahit mga 1 oras lang, 2 oras lang. I know you're overworked. You cannot do that. Okay? And then, one more thing is, kailan ba mag-start ang pag-beat ng puso? The heart starts beating 4 weeks pa lang ang bata inside the womb of the mother. 1 buwan pa lang ang bata sa sinapupunan ng nanay, matris ng nanay, the heart starts beating. Can you imagine? 1 buwan pa lang And it will not stop beating until patay na yung tao. Okay? 35% ng ikinamatay ng tao sa buong mundo, 30% is heart problem, heart disease. But dito sa Pilipinas, sabi ko, mga tugang, number 1 yung kinamatay ng Filipino, babae o lalaki, is heart disease. Okay? Dito tayo sa unang music natin para sa ating lahat. When will I see you again? When will we share precious moments? Will I have to I use that song, When Will I See You Again? Sabi ko, mga tugang, I'll be out
sa area. I'll be out of the sa estasyon programa natin for the next 90 days, 90 dias, simply because that's part ng batas ng Comelec yan. Those who handle radio program sa radio man sa TV, you have to excuse yourself for the next 90 days during the campaign period. Yung campaign period natin magsimula ngayong darating na February 11, no, sa Martes, pista ng Birhen sa Lourdes, hanggang May 12, election day. So pwede na tayo babalik sa 13, pero yung programa natin sa 15 pa. Okay, I hope you understand na I really admire yung mga tugang mga kapatid na imagine, umabot na tayo ng ilang libo ang mga supporters, listeners, viewers sa programa natin. I'll make it a point na yung programa natin every Thursday will be very, very interesting sa ating lahat. No, hindi lang biling isang doktor, I have to be concerned about your health, but again, it should be for everybody. No, lahat naman tayo may puso. Sino bang walang puso dito sa mundong ito? Of the 8.1 billion people, 8.1 billion people tayo, and 112 million people ang Pilipinas. No, lahat tayo may puso. Kaya you have to take care and be careful of our heart. Now, next topic, pag-usapan natin ito. Ano yan? Causes of heart disease. Mga dahilan bakit nagkasakit ang puso natin. Number 1, diabetes. Uy, please don't take for granted yung sakit ng diabetes. Lalo na uncontrolled diabetes. No? Ang problema, ang dami pang Pilipino, hindi nila alam na may diabetes sila. Pag nagkasakit na, kaya pala doktor, uhaw na uhaw ako, kaya pala doktor, gutom na gutom ako palagi, kaya pala doktor, na masakit yung mga mga nerves ko, kaya pala doktor, medyo mahirapan ako pag sa paningin ko. Nag-diabetic retinopathy na pala yun. Yung paa ko napakasakit. Isa sa mga tatamaan ng side effect ng sobrang taas ng komplikasyon ng sobrang taas ng sugar is the heart. Dahil sa sobrang tamis ng dugo, nagdaloy na pumunta sa puso ng tao. So please be sure, kontrolado yung sugar mo. Please, mga tugang, mga kapatid, pinangga kong kaigsunan, make sure kontrolado yung sugar mo if you have a diabetes type 2. Pangalawa, genetics. Nasa pamilya. Pag alam mo na yung tatay mo, lolo mo, lula mo ay namatay sa puso, please be careful. Careful ka na. Dahil it's very important. It runs in the family yung heart disease. Okay? It runs in the family yung heart disease. Ano pa? Lifestyle. Walang pili sa kain. Walang pili sa kain. No? Tapos, palagi ka lang nakahiga. Hindi ka pinapawisan. Wala ka exercise. Ano ba yun sa Tagalog yung tapulan? Tamad. Napakatamad. Lalo na, I'm still young. I'm still 30. I'm still 40. I'm still 45. Mamaya na ako mag-exercise. Kailan mag-exercise? Pag 65 ka na? Lifestyle mo. Palaging stressful yung buhay mo. Palagi kang nagmamadali. Gusto kang mamilyonarya sa before ka darating na edad na 50. Stressful yung buhay mo. Halos 12 hours ka nagtatrabaho. Ilang oras ka lang natutulog. I keep on telling you, reminding you, number of hours should be 7 to 8 hours ang tulog natin every day, every night, 7 to 8 hours. Tapos, aside from lifestyle, yung kinakain natin, walang pili. Mga trans fat, kahit anong klaseng mataba, ice cream pa, sobra ang pagkain yung kanin. Next, yun, diet. Walang diet. Malaki ka na, obese ka na, overweight ka na, wala kang diet, palaging nasa party, palaging nasa mga celebration, and you keep on telling, well, doktor, sa Binisaya pa na, panagsama lang ito. Once in a while lang ito Pag may birthday, pag may anniversary, pag may invitation, pagkatapos okay lang. Kung mayroon kami na minti na mga gamot para sa cholesterol mo, atorvastatin, rosuvastatin, istatin, may iniinom ka na mga metformin, etc. May iniinom ka mga losartan, etc. Controlled, amlodipine, etc. Controlled, pero wala ka pa ring diet, wala pa rin.
Kahit kompleto yung gamot mo, but wala, hindi ka nag-diet, hindi ka nag-disiplina sa sarili mo, umiinom ka pa rin ng soft drinks. Ha? Mas mabuti mga kapatid, ito na lang inumin natin, tubig. Saka lagyan natin ng bloater natin. Yan, ininom ko bawat araw. Bloater natin na bulaklak. Perfect. Good for the body yan, good for the heart. Pagkatapos, aging. That's part of life. Pag yung tao ay umabot na ng 70, 75, 80, 85, lalo na umabot na ng 90, wear and tear yung puso natin. Darating ng panahon, kahit sabihin mo pa, ay, ako 92 na, tingnan mo ako, napakalakas ko. Yes, mentally, physically, but nobody knows. The heart, malapit na. Kahit sabihin mo, perfect ang katawan ko, memory ko, perfect. Pero, the heart, pwede bibigay anytime. It will break down anytime yung puso ng tao. Kaya, pag namatay siya ng 90, well, sawa ng Diyos, umabot siya ng 90. Diba? Sabi ko, nasa Biblia yan, sa Salmo, buhay ng tao, 70. Pero, pag malakas siya, umabot ng 80. 70 lang, majority ng buhay ng tao, 70 lang edad. Pero medyo may kalakasan pa, disiplinado, abot ng 80. Pag umabot ka man ng 90, grabing bonus yan. Super bonus pag umabot ka ng 100. But again, sabi ko, as we grow older, 80 to 90, yung puso natin, anytime bibigay na yan. Kaya may sabi, ay, si Lola ko nag-edad ng 90, namatay siya habang natutulog. It could be a case of heart attack or cardiac arrest. Nobody knows. Siya lang natutulog sa kwarto niya. Ginising nila the next day, wala na si Lola. Maybe she died 1 o'clock in the morning. Then, isang bagay yung smoking, sigarilyo. Nako, you just ask yourself kung mayroon kang kilala diyan ng nagsisigarilyo hanggang ngayon, itanong mo lang sa kanya, ano ba mga vitamins ng sigarilyo? Meron ba? Wala. Vitamin C. Yeah, may vitamin C pala yung sigarilyo. Vitamin C. Cancer. Heart disease. Bakit pag magsigarilyo ka, ano mangyari? Yung nicotine diyan, paliliitin niya yung dalaluyuyan ng dugo. The passage ng dugo, maging maliit yan dahil sa nicotine everyday, lalo na. Kaya maraming magka-cardiac arrest, heart attack sa mga maninigarilyo. And the last is gender. Mas maraming namamatay sa heart disease na mga lalaki. Lalaki ang numero 1 compared sa babae. Bakit ba, doktor? Well, isang bagay dyan is mga babae are health conscious. Pag may dinaramdam, punta mo na ako sa doktor, ipatsik ko yung ano bang nararamdaman ko, parang mamatay na ako dito. Lalaki, walang kwenta yan. Baka lang ito, dahil lang sa sobrang pagod ko. No. Again, may itugang, these are the causes of heart diseases. Lalo na yung mga taong hindi na nag-exercise. Tamad mag-exercise, tawad, pinapawisan. Be careful. The heart may suffer. Bago tayo patuloy mga tugang, dito tayo sa pangalawang music natin para sa iyong lahat, taga Visayas, taga Mindanao, taga Bicol. Do you know where you're going to? Do you like the things that life is showing you? Where are you going to? Do you know? Do you get what you're hoping for? When you look behind you, there's no open doors. What are you hoping for? Do
Balik tayo mga tugang sa programa natin Kinabuhi Pagtanggol. Itong host sa programang ito, Dr. Rene Joseph Bulizer. Good afternoon to each one of us. Lalo na sa kikinig sa radio, sa Facebook. Take care mga tugang. Again, as I told you, this will be our last episode muna. No? Babalik tayo May 15, Mayo 15. Dali lang yan. 93 days lang galing from now. O 95 days, etc. Well, next topic natin pag-usapan tungkol sa human heart is what? Alam na natin ang mga dahilan ng heart problem. Ano? Next natin pag-usapan is anong diferensya ng heart attack at sa cardiac arrest? Dapat alam ninyo. Uy, si ano manong nagka-heart attack? Hindi atatayan, cardiac arrest yan. Uy, si ano nag-cardiac arrest? Hindi cardiac arrest yan, heart attack yan. So, tingnan mo, anong diferensya ng cardiac arrest sa heart attack? Okay, let's talk about heart attack. Ang dahilan is circulatory problem. May problema sa pagdaloy ng dugo sa artery, sa puso. So instead ganito ang dadaanan ng dugo na block. So completely na block, 80 to 90% na block. So hindi na makapasok yung dugo dahil na block sa clot. Yung ang tawag nitong nagbagtik. Nabara dahil yung dugo ay nag-clot. Okay, nag-clot. So nag-clog. Yan ang dahilan ng circulatory problem. Pangalawa, may chest heaviness, sakit ng puso. Aray, para akong awas, parang ginaganon yung puso mo. Okay? Parang ginikompres yung puso mo. Napakasakit sa ilalim. Pangatlo, mahirapan ka maghinga. So you can tell your partner, may kasama ka, nako, sakit ng puso ko, sakit ng dibdib ko, hindi ako makahinga. Tapos, sometimes, mag-nausea sila, pagkatapos, sumusuka. Malalamig yung katawan nila, no? Yung perspiration. Of course, pag may nasasakyan ka, you should be brought to the hospital. Of course, hindi ka pwede ikaw pa mag-drive, no? They have to bring you to pinakamalapit na emergency room sa hospital. Okay, so of course, you can still talk to the patient. Ano bang dinaranan mo? Sakit talaga ang puso ko, dibdib ko, patapos yung sakit ay dumadaloy dito sa left arm ko, pagkatapos hanggang dito, pagkatapos dito masakit rin. Worse, parang napunta na sa likod. That's mga simptomas ng heart attack. Pero yung cardiac arrest, mga tugang, is worse. Tingnan nyo. It's not because of circulatory problem, but because of problema ng electrical problem. May electrical parang connection sa puso natin. So, ang resulta, hindi na na-coordinated. Imbis mag-coordinate sila pag-contract, tagdag. Ang resulta, dahil sa problema ng electrical problem sa puso, gumaganon yung puso, parang gina-compress. Hindi na coordinated yung pag-movement ng puso. Kaya ang resulta, wala nang dugo mapunta sa utak, sa parte ng katawan ng tao. Ang resulta, yung pasyente ay will fall down, maging unconscious. Patapos, gawas na aside from hindi unconscious yung tao, hindi na naghihinga. Stops breathing yung tao. Okay? So, electrical problem, unconscious yung tao, you cannot talk to the person anymore, not breathing anymore, parang patay eh. So, pag nalaman nyo, kita nyo parang this is really cardiac arrest, somebody has to do the CPR, cardiopulmonary resuscitation. Okay? Or else, while waiting for the ambulance, while waiting for the car para madala siya sa hospital, instead na titingnan mo lang pasyente, iyak ka ng iyak, hanggang darating kayo sa hospital, ay, sabi ng doktor, ay, Mrs., 0 ang blood pressure, 0 ang tinan mo, clear lang linya ng EKG. Wala nang napakalamig ng pasyente mo, dead on arrival. Maybe sa bahay pa lang ninyo, patay na siya. Or along the way to the hospital, patay ng pasyente natin. So, mas matindi ang cardiac arrest. Sudden, right there. Whereas heart attack, pag madali lang, madala sa hospital, ma-EKG, lahat ng mga laboratory, madala diretso sa ICU. Okay? Intensive care unit para minute by minute ma-monitor. Okay? So most of the time, mabuhay yung pasyente.
Whereas, cardiac arrest, most of the time, wala tayong magagawa. Lalo na, napakalayo ng ospital, lalo na walang ginagawa para maisalba yung pasyente. Okay? So it's very clear ha? Heart attack versus cardiac arrest. Diretsuhan ang cardiac arrest. Heart attack, meron ka pang ma-feel sa katawan mo, napakasakit ng dibdib mo, pinapawisan ka ng maraming perspiration, mahirapan ka sa paghinga, umiikot yung sakit hanggang dito sa tip ng thumb mo. Sometimes it go up to here to your jaw, back sa likod mo, etc. So meaning you can still complain, you can still ask for help. Sometimes yung iba, sila pa makadrive, diretso sila sa emergency room. Ano pa? Their life will save. Okay, next topic. Aside from diferensya ng heart attack at saka cardiac arrest, ano pa dapat naman tayo malaman? Now, 7 mga tips pamaraan para ma-reduce natin yung risko ng heart attack or heart failure. Ano? Mga tugang, mas mabuti na make sure na ma-examine ka ng doktor. Para doktor will advise you, ay nako, sir, ma'am, manong, may problema ka sa puso, tingnan mo yung EKG mo. Yung normal is sinatawag natin sinus rhythm. No, normal ang takbo ng puso mo, pero tingnan mo, cholesterol mo, naku, umabot na ng 350. Instead, yung normal is only 200. Yung sugar mo, palaging nasa 280, 300. Naku, napaka-reduce, nakapakalaki ka naman. So, itong gawin natin, bigyan kita ng gamot, inumin mo ito regularly, morning, noon, evening, may aspirin ka pa, o clopidogrel ka pa, etc. Yan. Pangalawa, you start doing exercise. Mag-exercise ka na. 30 minutes walking. 30 minutos lang na walking. Well, 65 ka na. 3,500 steps a day. 3,600 steps a day. Inay-inay lang. Inay-inay lang. May kasama ka. You start walking, moving around sa plaza ninyo, etc. Or going to the church, etc. Exercise, exercise, exercise at least 6 times a day. Pangalawa, maintain a healthy diet. Pangatlo, pay attention to your mental health. Pangapat, manage your cholesterol. Of course, dami nating mga gamot yan. Aside from, huwag ka nagkakain ng mga trans fat, mataba. Okay? Know your blood pressure. Importante yan. Pag sabi ni doktor, nako, medyo mataas yung blood pressure mo. Normal is below 120, below 80. Your blood pressure mo is 140, over 95. Very bad. Don't ignore symptom by hindi naramdam ka, lalo na balik-balik dito sa puso, please consult a doctor, lalo na cardiologist. Next, reduce your midsection. Yung waistline mo, dapat hindi sumubra. Lalaki ka, hindi sumusubra ng 30 cm. Babae ka, hindi sumusubra ng 34 inches. Okay, mga tugang, patuloy tayo discuss about the heart, but I'll give you another music. This is a very old song, but again, as I told you, for how many weeks, wala tayo sa air, wala tayo sa programa natin. You know, I really hate to say goodbye. Let's have a good time. Goodbye. I hate to see you go, but have a good time. Have a good time. So long, I miss you, dear, I know, but have a good time. Have a good time. Have your fling, be gay with your new love. I
good time. And honey, when you're tired of being reckless and carefree, remember that I'll be waiting to welcome you home. So have a good time. Balik na katugang itong last topic natin about the heart. As I said, very important yung heart. The month of February, Heart Disease Prevention Month. Not only just a doctor, but again, alam nyo, wala namang exempted sa sakit ng puso if you're not careful. Hindi nagsasabi na kahit doktor ka, kahit cardiologist ka, you will never suffer heart problem. No, walang exempted sa sakit ng puso. Lalo na pag overstress ka, kain ka ng kain, wala ka exercise, you never care about yourself, blood pressure mo, sugar mo, cholesterol mo, patay. Kahit doktor ka pa, kahit ikaw pa ang number 1 na cardiologist sa Pilipinas, sa buong mundo. Again, let's go back. Sabi ko, 13 to 14 na Pilipino mamatay bawat minuto dahil sa heart attack. Last, pag-usapan natin itong mga preventive measures. 5 steps to prevent heart disease and stroke. Number 1, know your rest. Dapat alam mo, sa taba mo, sa kinakain mo, kulang ka ng exercise, you could be the number 1 candidate. So, make sure regular ang visit mo sa cardiologist mo, doktor mo, para ma-advise ka, ma-reminded ka. Okay, number 1 yan. Number 2, eat a balanced diet. Huwag ka nang kain ng kahit ano lang binigay sa inyo, anong niluluto sa iyo. Be careful. And remember, pag masarap yung pagkain, mas risgo. No? Mga pagkain mo, ano ba yan ulam natin? Well, this is crispy pata. Okay, wow, napakasarap. Lahat ng ganyan. Ano yan? Dessert natin? Well, litchi flan. Wow, ang sarap niyan. Ano yan? Ice cream. Oh, sarap yan. Please eat a balanced diet. Huwag ka magpadala sa mata mo. Huwag ka magpadala sa diktar ng dila mo. Sa daliri mo o sa ilong mo. Because yung puso natin, yung tiyan natin cannot speak. Kung may bibig pala yung puso natin, baga natin, liver natin, kidney natin, tiyan natin, nako, they will have to complain ahead. Please, be careful. Careful with your heart. Isa lang puso mo. Pangatlo is be physically active. Physically active. Yung 10,000 steps a day, yan ang mga walang problema sa puso. Yung mga hindi pa senior. Pag senior ka na, 65 above, dapat you have to walk 3,500 steps a day. Exempted ka na sa Sunday. Mag-risk ka, punta ka simbahan. Again, be physically active every day. Pag may puntahan ka, hindi kailangan magsakay pa, just walk 100-200 meters away. Just walk. Lakarin mo na. Then, what's your weight? Tingnan mo yung timbang mo. Are you overweight? Reduce. Pagkain mo, exercise. Lalo na, obese ka. Pag yung waistline mo ay sumubra ng 40 inches, obese ka na. Very dangerous na yan, mga tugang. Then, last is don't take it lightly. Be serious. Tayo lang mismo makapag-help sa sarili natin. Kita lang. Ano pang sabihin ng cardiologist mo? Ano pang sabihin ko sa inyo? May pang sabihin sa mga membro ng pamilya mo, ba't ayaw mo magdisiplina sa sarili ninyo? Wala tayong magagawa. Nothing we can be done. Okay? So, please be careful with your heart. Isa lang puso natin, and this disease is preventable. Sakit ng puso is preventable. Do your share, do your job, mga kapatid, mga tugang. Okay? Please, please, please. Now, last few minutes na lang. As I told you, pansamantalang, you cannot see me on this program for 13 weeks, 13 na mga linggo. Babalik tayo Mayo 15. Ilagay mo sa mga kalendaryo, babalik ang programang Kinabuhi Pagtanggol, Mayo 15. This year, lapit lang yan. I'd like to thank, of course, my dear Sir Henry Masida, sir. Thank you very much. Sir Glenn Barcelon, sir.
my salute to all of you and to Ma'am Brinda and Sir Joe Luxin for giving me this opportunity na for the last few months. Abot na tayo ng isang buwan, no? Malapit na isang taon, I mean. Salamat sa inyo mga kapatid for being with me for the last 10 months na ba tayo sa programa or 9 months pa. Lahat tayo, si Chief Technician Nems Flora, si Sir Jerome Martinez, ating IT, si Ma'am Jean Matthew Baloran, lahat sa iyong lahat mga kapatid, lahat kayo nakikinig dyan. Dito sa Albay, dito sa Sorsogon, dito sa Catanduanes, dito sa Camarines, diyan sa Burias, diyan sa Romblon, diyan sa lahat ng area ng Samar, Liti, Biliran, Masbate, Cebu, Bohol, Camiguin, Misamis Oriental, Occidental, Davao, of course, Metro Manila, Quezon City, lahat. Kahit saan naman kayo mga kapatid, even outside the country, I really owe you everything. Umabot tayo ng libong-libong mga followers dahil sa iyo. Pagtitiwala niyo sa programang Kinabuhi Pagtanggol dito lamang sa #1 programa, #1 station sa buong Bicol area, lalo na sa Sorsogon, lalo na sa Legazpi, sa Albay, DGGB. Well, before I say goodbye, for the meantime, mga tugang, please don't forget. Darating ang eleksyon, Mayo 12. Kung walang problema. Kung walang problema. No? Ang daming problema sa mundo. Daming problema sa Pilipinas, politics, grabing politics sa Pilipinas, kaya hindi tayo nag-improve. May nako. No? Of course, walang perfectong presidente. Wala. Vice President, hindi perfecto. Mga senadors, lahat ng politiko, they are not perfect. But we have to help them. And tayo mismo tutulong na we can elect people whom we can trust. People na karapat-dapat ay nandiyan sa Senado. Hindi lang because sila ay sikat na sikat. It's not popularity campaign or contest. It is capability. Anong nasa utak nila. The capability to serve and love the country. At the same time, who will protect the interests of God and the interest ng pananampalataya natin, yung faith natin. Buhay is very, very mahalaga. Kaya when we select your next senators, please, you discern. Ito ba ay makikita sa simbahan pag Katoliko, Kristiyano? Next is yung congressman, congresswoman ninyo. You know them. Hindi lang just because daming binibigay sa inyo na pera, etc. But ano ang panindigan nila sa mga batas ng Diyos? Batas ng buhay. Batas para pamilya. Are they with us? And most importantly, para sa party list natin. Mga tugang, please, for the last time, I beg of you, if you love God, if you love your country, if you love your family, if you love life, napakaunang gasa ng Panginoong Diyos sa atin. Don't forget, buhay party-list. Okay? Huwag niyong kalimutan ang buhay party-list sa darating na eleksyon, Mayo 12. Numero 63, for God, for country and people. Ang buhay party-list, mga tugang, is our true defenders sa Kongreso. They will be there. Lalo na kay Congressman, former Speaker, Congressman Lito Atienza. Matatag, pinakamatapang na congressman sa Kongreso who fought for how many years in Congress. Ibalik natin si Congressman Lito Atienza sa Kongreso. We need him very much, mga tugang. We need him very much to fight for us, to speak for us. Whether you're Christian or Muslim, whatever religion, na may paniniwala sa kasagrado ng buhay. Pangalawa, may kasama dapat si Sir Lito. Ako inyong kapatid will represent Visayas, Mindanao, mga Cebuano speaking, Visayas speaking, Waray speaking, Ilonggo speaking. Magbicolano, I could help speak for you. Dahil sabi ko, ano bang panindigan ng buhay? Hindi lang to promote our pro-life agenda.
God should be first. Sa bawat batas na gawin ng bawat Pilipino, God should be first. Second, yan ba ay para sa kabutihan ng lahat na Pilipino? Pangatlo, yan ba ay hindi alkontra para sa pamilya? At number 4, hindi ba yan ay alkontra sa batas para sa buhay? Lahat nasa sinapupunan ng nanay, buhay yan. Bagong sinilang, buhay yan. Habang lumalaki yung bata, buhay yan. Mga taong may kapansanan sa katawan, PWD, sagot ng buhay yan. Lahat ng mga matatanda, lalo na may sakit at mahirap. May sakit, matatanda pa, mahirap pa. Yan ang trabaho sa buhay. Mga tugang, mga kapatid, we need your support. Of course, marami nagkakinig sa atin, doktor dito sa amin. Ganito ang party list namin kasi kami taga dito. Okay lang. But the problem, mga tugang, is hindi lahat ng Pinoy, hindi lahat ng Pilipino ay bumubuto ng party list. Iniwasan yung napakataas na baluta. Pagkatapos ng konsihal sa, ay, ano pa itong party list? Ay, ayaw ko na. Ibigay ko na itong baluta ko. Please, don't waste your ballot. We need you. Go directly sa party list. Go directly sa numero 63. Yung numero 63, mga tugang, mga kapatid, mga igsuunan, ito ang numero that will protect life, that will protect God's laws, that will protect your family, that will sustain us all. Tayo na lang ang bansa na wala pang legal na divorce. We will not allow abortion to be legalized. Hindi. We will not allow divorce to be legalized. We will not allow abortion to be legalized. We will not allow gay marriage to be legalized. We will not allow all those anti-life bills, anti-family, anti-children like comprehensive segregation to be passed sa darating na 28th Congress, sa darating na Hunyo 2025. Isa lang ang maitutulong nyo. Isa lang. Please vote for number 63. Numero 63 ang ibuto ninyo sa darating na Mayo 12. Isa lang ang ibuto. Isa lang, ha, hindi pwede 2, 3, 4, 5 na party list. Isa lang po, mga tugang. God first. Unahin natin ang Diyos. Unahin natin ang Diyos. Ibuto ang buhay, buhay, buhay party list. Kasama natin, mga tugang, yung pangatlo nating nominee. Isang mabuting tao, reliyosong tao, mabuting tatay, ama, at businessman, nandyan sa Makati, si Sir Carlos Sario. Yun ang tatlo na nominee. Ilan ang buto kailangan namin? 1.5 million na buto. Buong Pilipinas. Dapat, sana meron kaming 500,000 votes galing sa entire Luzon. Nako, entire Luzon. Maliit lang 500,000. Entire Visayas, kailangan namin ng 500,000. Buong Mindanao, kailangan namin ng 500,000. A total of 1.5 million votes is more than enough. Kailangan natin yan para may pasok nating tatlo. Si Sir Lito, Congressman Atinsa, si Dr. Bulizer, yung abang lingkod, at si Carlos Sario. Tatlo ang kailangan natin para harapin ang lahat ng mga anti-life, anti-God, anti-family na mga bills diyan sa Kongreso. Please love God, love our country, love your family, love life. Buhay, ipagtanggol. Kinabuhi, ipagtanggol. Mga tugang, I will miss you all for the next 94 days. Babalik tayo by May 15. Please pray for us. Please support us with your help. In God's name, for the sake of our Philippine Constitution, please support buhay, numero 63. God bless us all. See you again, May 15. Bless us in the coming May 12 election. Bye-bye. I love you all, mga tugang. Hayaang yumabong buhay, mahalaga sa Diyos ang iyong buhay. Itaguyod nating buhay, hayaang yumabong buhay, mahalaga
Itaguyod natin buhay sa Mindanao, iliging buhay sa Visayas, Ilaganap buhay sa Luzon, Isigaw, buhay, buhay, buong bansa, ating iboto, buhay! Sa indong dadangog, ang programang Kinabuhi Ipagtanggol. Abangan giraray sa masunod na Webes ang programang ini. Alas 2 ng hapon, digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay. Pinky on mo, baby.